Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na sa aking mga viewers or supporters na palaging nanonood sa ating mga video na ina-upload or palaging sumasabaybay sa ating YouTube channel, which is Joram Vlog. So ngayon, meron na naman akong bagong video na ipapakita sa inyo, which is the tourist destination na pinupuntahan namin doon sa Mt. Laab. Ito po ay matatagpuan sa Dapitan, Zamboanga del Norte. So, sabi ng marami, magaganda raw ang mga tanawin doon sa itaas kapag tayo ay nandoon na. Kaya, sa mga hindi pa nakapunta doon, na mga viewers ko, huwag kayong aalis dahil para na rin kayong nakapunta doon sa itaas. Kaya huwag kayong aalis hanggang matapos ang ating video. At sa mga bago kong mga supporters na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel. At sa mga hindi pa, at huwag niyong kalimutan din guys na i-click yung notification bell para lagi tayong updated sa lahat ng mga video na i-upload ko. Hi guys, good morning. Welcome back to our channel. So this time mag-explore tayo. Meron kaming narinig na yung Mt. Laab is merong sikreto na matatanaw natin sa paligid na napakaganda sa ating paningin. So nandito na ako ngayon, may kalagitnaan ng bundok mula sa highway hanggang doon sa bundok. Nandito na ako sa kalagitnaan. So ngayon, samahan nyo ako sa pagpunta doon na explore yung bundok ng Mt. Laab, kung ano yung kagandahan na taglay doon na ating matanaw sa paligid. So, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan na i-click yung subscribe button, and also don't forget to click the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga video na i-upload. So let's go guys, let's continue to climb upstairs. Ngayon guys, pinagpatuloy ko na yung pag-akyat ko doon sa itaas sa bundok ng Mt. Laab. So samahan nyo kami guys. So doon yung bundok, medyo mataas-taas pa. Ito yung surroundings niya guys, no? Napakaganda yung paligid. Galing na kami doon sa ibaba. So yung itaas ito na. Medyo malayo pa. So wag lang kayong aalis guys. Samahan nyo kami hanggang marating namin yung bundok ng Mt. Laab at mapansin natin doon kung ano ang kagandahan na taglay sa bundok na yan. Sabi nila yung bundok na yan is meron daw magandang tanawin na makikita natin doon. So we are going to observe later guys. So wag lang kayong aalis guys, ha? Guys, malapit na kami sa tuktok. So ito yung surroundings niya guys. Napakaganda. Yung clouds doon sa malayo hindi na maklaro, pero oh, nandito yung sa likuran ko is merong dagat. Kikita natin sa paligid, oh, merong dagat din. Oh, ito yung paligid niya. So malapit na tayo. Pagpatuloy natin yung pag-akyat natin guys. So, ito oh. Ito yung mga dala-dala ko guys, oh. Meron akong bag, tent. Magte-tent kami mamaya, no? Ito yung tent. So ito mga dala-dala ko ngayon is ano, mga gamit namin na tent, at saka meron din kaming mga gamit pangluto mamaya. So gusto namin sana maglagay ng tent ay doon. Pero sa nakikita namin is ano, medyo delikado siya kasi yung bawat gilid niya is delikado, masyado delikado yung bangin, guys, no? So doon na lang kami sa pinakamataas ng Mount Laab. Doon guys, oh. Doon sa itaas pa. So doon na lang kami sa pinakaitaas maglagay ng tent, at saka doon kami magluluto ng kailangan na lulutuin namin para kainin. Huwag kayong alis guys, ha, para na rin kayong nakapunta dito sa Mount Laab. Sa wakas guys, nandito na tayo ngayon sa tuktok ng Mount Laab. So sabi ko kanina guys is samahan nyo ako at para na rin kayong nakapunta dito sa Mount Laab. Kaya sabi ko kanina rin na makikita natin kung ano ang taglay na matanaw natin dito sa paligid ng Mount Laab. So ito yung makikita natin guys. Diba guys, napakaganda ng tanawin dito. Makikita natin yung dagat, no? Diba? So makikita natin, i-round natin yung paningin natin. Doon yung sentro ng Dapitan City, Zamboanga del Norte guys, no? So ang masasabi ko is magandang maganda talaga ang mga view na ating makikita sa buong paligid ng Mount Laab. Makikita natin yung mga maliliit doon guys, yan ay ang mga floating cottage. Sa napansin ko, ito po ay napakagandang resort. Kaya sa aking mga viewers, inaanyayahan ko po kayo na mag-comment sa ating comment section kung anong pangalan sa resort na yan. So hindi masyadong maklaro kung ano talaga yung nandyan sa resort, pero dito sa malayo makikita natin kung anong kagandahan na taglay dyan sa resort na yan, no? So yun lang guys, at dito na kami ngayon. Dito kami maglagay ng tent. Ito yung aming mga gamit para sa tent. Dito namin i-assemble ito guys. Dito. So yun guys, tent. So mamaya ipapakita namin yung pagkatapos na ma-assemble ito. So yun lang guys, abangan. Wag pa rin kayong aalis at abangan nyo mamaya pagkatapos nito, dahil pag ma-assemble na namin yung tent, magluluto kami. Hey guys, just stay in watching para masamahan nyo kami sa aming mga gagawin dito sa tuktok ng bundok. Ngayon guys, ito na po yung tent na ina-assemble namin. So makikita natin, ito po yun. Dinala namin yan dito sa bundok para baka ano, umulan at saka pamprotect rin ng init. Ito na po yung sinabi ko kanina na ipapakita ko sa inyo yung na-assemble na tent at saka yung para magluto kami. Pero guys, dahil sa mataas yung bundok, hindi kami nakapagdala ng mga saingan at saka mga kahoy para magsaing. So ang initiative na lang namin na ginawa para makapagluto is ito lang po yun. So sabi ko kanina guys, huwag kayong alis at sabayan nyo kami dito. So ang initiative ko kanina guys is kumuha ako ng mga bato like this. Dito ako nagkumuha sa mga gilid-gilid at ina-assemble ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo, at saka ito na po yung purma niya na pwede na tayong magsaing. So ang problema ngayon guys is wala kaming dalang kahoy. So ang initiative na bumili kami doon sa city ng isang lata ng Bingo 100 grams, and then Flying Tiger, ilagay natin ito dito sa loob at saka sindihan natin ang posporo para umaapoy siya, para makapagluto tayo, no, di ba? So, at dahil ngayon hindi pa ito na kunan ng laman, is kunan natin. So, ang gagawin natin ngayon is bubutas-butasan natin ito sa gilid at saka kunin natin yung laman ng Bingo corn beef. So, tingnan nyo guys kung paano ko ito gagawin para makapagluto tayo na kahit wala tayong dalang mga kahoy at saka wala tayong mga tripod tulad nito. Ang ginagawa lang natin ng tripod is para lutuan is bato na lang, no? So, sinimulan ko na kanina itong binutasan. So, ngayon patuloy natin na bubutas-butasan natin. So, dito tayo magsimula. So, dito naman sa opposite side niya. Okay. Meron na siyang butas halos sa gilid. So, ngayon, para yung apoy is lumabas at makapaglagay tayo nito ng Flying Tiger at makuha din yung laman ng corn beef is bubutasan naman natin itong sa gitna ng malalaki-laki. So tingnan nyo guys kung paano ko. So this is our first time to do this guys. This is an what we called an experiment kung ano yung resulta ngayon guys. So mag-observe lang tayo kung anong resulta nito guys, ha. Nako, hirap, pero ganito talaga mag-sacrifice talaga tayo pag meron tayong mga gustong gawin at saka ma-achieve. So, nako, maliit lang guys. Paano yung laman? Paano kaya ito makuha? Since ito yung first time natin, tingnan na lang natin kung ano yung resulta nito. Kumuha tayo ng lalagyan. Baka sa ganitong butas is lalabas na yung laman. So, okay lang pala guys. Lumalabas na yung laman. Kahit maliit, basta ang importante makuha yung laman para malagyan natin ng Flying Tiger at saka makapag luto na tayo. Since guys na kuha na natin yung laman guys, ngayon susubukan natin ngayon kung makapag-produce ba tayo ng apoy at makapagluto tayo ng saging. So let's try guys. So lalagyan na natin ngayon ng Flying Tiger. So no, ito yung butas niya kanina guys, yung purma. Upo. At saka saan yung posporo guys? Saan guys? Nakita nyo? Ay, dito pala guys. Ngayon guys, effective yung ginawa namin kanina. Ngayon is nag-produce na siya ng apoy. Yung Flying Tiger kasi, yung apoy niya, hindi natin makikita yung anong tawag yan, yung orange ba yan yung color sa apoy or yellow. Para malaman nyo na totoo ito na umaapoy, itong damo ilalagay natin. Pag umaapoy ito, makikita nyo na ito pala ay umaapoy. So, nakita ko sa inyo pruweba ba na ito ay umaapoy. O diba, kita nyo is meron siyang apoy. Kaya yung Flying Tiger hindi makikita na ito ay umaapoy. Kaya ngayon pwede na tayong magluto. So ilalagay natin ngayon linalagyan na natin ng tubig sa loob at iluluto natin yung saging. Obserbahan natin yung kasamahan ko na magluto. Guys, maghintay na lang tayo na ito ay kumukulo. Let's eat guys. Let's eat. mentalat alik kan. Ngayon guys, naka-decide kami na umuwi na lang kasi mainit yung sa itaas kanina. So ngayon, nandito na naman kami sa ibaba at malapit na kami doon sa highway ay para kami umuwi na. So yun lang guys.